Magandang gabi sa inyong lahat, Pilipinas, at saan man kayo naroon. I hope po nasa magandang condition po kayo. I hope na magandang week ninyo, pati na yung nakating na weekend. Okay? So, nandito ulit tayo para bigay sa inyo pinaka-latest weather analysis, Tagalog version. Ngayong araw po ng Biyernes, ngayong Lunes, Enero 19, 22, 2024. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. At magpapasalamat po tayo sa ating mga partners, ang Naga College Foundation, ang Premier School sa Bicolandia at sa Naga City at Camarines Sur. Pati rin po ang Aboitiz Power, ang Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa ating video vlogs at sa ating website, Typhoon 2000, upang ibalita po sa buong Pilipinas, sa mga Filipino people, here and abroad, ukol sa mga upcoming na mga bagyo at sa lagay ng ating panahon, 3 times a week, para updated po ang ating kababayan. Okay, medyo kakaroon po tayo na yun ng break ng amihan for the next several days bago siya bumalik ulit na yung darating pong Lunes. So, syempre, pag nawala ang amihan, anong babalik sa atin? Yung hanging silanganin. So, yan pong easterlies. Medyo bawas-bawas po ang lamig. Medyo mainit ulit for the past few days. At may mga chance po na may mga isolated rain showers and some thunderstorms din sa silangan bahagi po ng ating bansa kung saan nandyan po nakatutok ang hangin silanganin. At medyo halos konti lang yung ihip ng hangin mula sa silangan. Pleasant naman po ang panahon. Hindi naman po ganun kainitan ang temperatura. Maabot lamang tayo ng 30, ang iba 32 degrees, heat index 36 to 38. So, kayang-kaya pa naman natin yan, okay? Nasa cool dry season pa tayo, okay? Ang temperatura, lowest temperature, pwede umabot ng 25 to 24. So, dito po sa ating graph, kita po natin dito ang high pressure area sa may Iwoto. Medyo malakas po ito at nag-produce po ito ng hangin silanganin sa atin. At yung shear line ay umabot na rin po sa may pinakadulong bahagi po ng Micronesia malapit sa equator. So, kaya niyang umabot yan kapag mayroon pong malakas na high pressure. So, nandyan po yung mga thunderstorms sa may bahagi ng Palau. Yup. But within the next couple of days, mawala din po yan. At wala pa rin tayo natatanawan na LPA o bagyo na posibleng mamuo sa loob ng isang linggo. So, all clear po ang Western Pacific. At sa ating fast animation, wala naman tayo may papakita dyan. Very normal po ang ihip ng hangin. So, ito yung zoom in satellite animation. So, nakikita po ninyo itong mid-level, low-level clouds na patungo sa silangan bahagi po ng Luzon. Bibigay po yan ng maulap na pabuwirin na paminsan-minsan may mga isolated rain showers. Ang thunderstorms ay hindi masyado pong kalakasan, okay? Halos wala pong inasahan maumuo except po dito sa may dulong bahagi po ng karga by mga possible thunderstorms. Pero mahina po yan. Halos showers lang ang inaasahan. So, dito naman po tayo sa ating windy.com wind at pressure forecast mula sa European model. At sa ngayong araw na ito hanggang bukas ng hapon, manatili po ang hangin silanganin sa ating bansa. Medyo light winds lang po mula sa silangan. At dito po sa may Eastern China, sa may Shanghai, Wenzhou area, ay nakikita po natin ang pagsimula naman po ng panibagong blast or surge ng amihan approaching Taiwan. Bukas po ng Sabado yan. At sa linggo po ng hapon, ito po inaasahan pong bababa na po dito sa may dulong hilagang Luzon. So, ang Batanes, magkakaroon na naman po ng hangin, paglakas ng hangin, dahil sa panibagong surge ng amihan. At dito rin sa coastal waters ng Ilocos provinces. At pagdating ng Lunes, ito po ay kakalat na po sa
dulong Hilagang Luzon. Ang Bicol naman po, Mimaropa, Visayas at Mindanao, magsishift naman po ang hangin mula sa silangan balik sa Hilagang Silangan. Dahil po, yan po ang sign na may papalapit pong hanging amihan. So, medyo bababa ng bahagya ang ating temperatura na naman, but hindi masyado. Itong ang next surge ng amihan, hindi po masyado kalakasan, although magpapalamig ng bahagya ng ating panahon. Pagdating sa shear line, hindi pa natin sure kung gaano kalakas siya, but magkakaroon rin mga light showers sa may silangan bahagi po ng Luzon dahil po sa panibagong surge ng amihan next week. So, sa Martes po, Enero 23, lalo po siyang bababa at maapektuhan na po ang Hilagang Luzon, lalo na po ang coastal waters, coastal areas. So, medyo balik ulit sa 30 to 60 kph ang bugso ng hangin. Samantala, northeasterly wind flow sa ibang bahagi po ng ating bansa. Sa Miyerkules, ito po ay bababa na po dito sa may silangan bahagi po ng Central Luzon. Kasama po ang Kabikulan. So, malamig na naman po ang ating panahon. At pagdating ng Huwebes, apektado pa rin ang Bicol at ibang areas po ng Mimaropa at pwede umabot din sa silangan bahagi po ng Kabisayaan. And then, sa Friday, Enero 26, ito po, bababa po dito sa may Visayas, lalo na po sa may Eastern Visayas at Eastern Mindanao. So, malalaman po natin by next week kung magkakaroon po dyan ng mga shear line o mga pag-ulan. But mostly, mga showers lang yan, isolated, light to moderate, okay? Kapag nagkakaroon po ng convergence ng malamig na hangin ng amihan at pagbangga niya sa hanging silanganin na medyo mainit. And then, kung i-move natin sa Enero 27, Sabado, nandiyan pa rin yung amihan, although lihina na po siya. At sa Linggo, Enero 28, halos mahina po ang hangin mula sa Hilagang Silangan, yung tinatawag nating northeasterlies. Wala naman pong pinapakitang bagyo na magpo-form ang European model, but kung titingnan natin ang American model, mayroon pong pinapakitang low pressure systems. Okay? Low pressure system na approaching Eastern Mindanao. Yan po siya. Okay? Pero wag tayong magkabahala. Mag-worry tayo kapag ang European model may pinapakita na rin na bagyo, low pressure area. So, medyo mataas ang probability niya. But so far, so good. Punta natin rainfall accumulation forecast. So, for the next 3 days throughout the weekend, okay po magpasyal, okay lumabas, walang problema sa ulan, tahimik, may liwalas at makulimlim lang lamang po ang inasahan. Maliliit lamang po ang mga tsansa po ng mga rain showers. Kung tutuusin, may mga areas pa rin na pwede magkaroon, but saglit lang po yan. Okay? At sa ating wave forecast, sa sunod na 3 araw, so na yun, araw na ito hanggang bukas na Sabado, manatili po yung alon dito mula sa 2.5 to 3 meters. Okay, sa may silangan na karagatan ng Pilipinas. Samantala, 0.3 to 1.5 meters naman po dito sa inland waters ng ating bansa. Kasama po ang West Philippine Sea. So, maganda dito maglayag. Okay, mag-fishing. Okay na okay po. Sa Linggo, hina na pong bagya yung alon po dito. Dito po sa may silangan bahagi po ng Luzon, sa may coastal waters ng Luzon ay magiging ang alon po niya ay mula sa 2 lang, okay? 2 meters. Samantala dito sa may silangan bahagi ng Bicol, nasa 2 hanggang 2.5. Pati rin dito sa may silangan bahagi po ng Mindanao. Pagdating ng Lunes, meron naman po bagong surge ng amihan. Ayan po, umabot po yung pula. Ito po yung alon na umabot po ng lampas 3 meters na pwedeng umabot na up to 4 meters sa may West Philippine Sea, west of Ilocos provinces. Samantala dito sa may silangan bahagi po ng Hilagang Luzon, nasa 3 meters po ang alon dahil po sa panibagong surge ng amihan. Samantala sa Bicol, na may maintain po 2 meters hanggang 2.5 all the way down sa may eastern coastal waters po ng Mindanao. Ang inland waters, walang problema. Mananatili pong nasa 0.6 to 1 meter lang po ang taas ng alon. At gayon din po sa
Kanluran Baguio po ng Palawan. So, okay pa rin po hanggang Monday na maglayag po o mag-fishing sa coastal waters ng ating bansa. Okay, so yan po ang latest update for the weekend. Now, i-check na natin ang El Nino. Kumusta na ang El Nino? Sa latest na yon ay nanatili pong strong ang El Nino. Nasa strong level. Ito po yung latest mula sa El Nino and La Nina site ng ggweather.com. Galing po ito sa... tingnan natin itong site na ito. Golden Gate Weather Services sa California yata ito, okay? At ayan po. Nasa strong levels po tayo. Muntik nang lumampas sa very strong, but dyan lamang po siya. Kaya sa latest na yon, January, mula sa Columbia Climate School, International Research Institute for Climate and Society in partnership with the Climate Prediction Center ng NOAA of the US government, ay mananatili po tayo na sa El Nino, strong El Nino hanggang sa Marso, okay? But pagdating ng Abril hanggang Hunyo na yung taon, magkakaroon po ng rapid switch into neutral conditions at 70% chance. But yung epekto po ng El Nino ay mananatili po yan hanggang Hunyo dito sa ating bansang Pilipinas. So, mag-prepare po tayo, magtipid ng tubig dahil po papalapit na po ang epekto ng El Nino. At ito po yung latest na yon. Latest forecast for the next, bilangan natin ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 months, okay? But stick muna tayo sa 4 months kasi pag lumampas po tayo sa 4 months, napakataas ng uncertainty, mababa ang probability, pwede pa pong magbago. So, ang latest na yon, ang January, o December, January, February, ang tinitingnan natin yung kalagitnaan na buwan dyan, okay? Kasi 3-month forecast ito, the climate forecast ito. So, ang DJF or December, January, February is still at 100%. So, next month, itong January, February, March, 100%. But pagdating ng February, March, and April, particularly sa March, bababa na po siya. And sa April, nasa 53% na lang po ang El Nino. Then, April, May, and June, particularly sa month of May, balik na tayo sa neutral at 70%. And, so yan po muna ang ating forecast for the next 4 months kasi pag lumampas po tayo ng more than 4 months, napakataas ang uncertainty. Pero meron na po tayong makikitang hint. Mukhang papunta tayo sa La Nina. So, yan po ang nangyayari na yon. Mukhang hindi na tayo nagkakaroon ng matagal na neutral conditions. Switch ka agad o flip ka agad sa El Nino o La Nina. Ayan problema pag meron tayong climate change. Siguro epekto yan ng climate change. Hopefully, sana magbago po ito na magkaroon tayo ng neutral climate for 1 more year hanggang 2025. But mukhang ito na ang pinapakita. Actually, sa August, September, October, sa pinakadulo ng forecast na napakataas pang uncertainty, mukhang nasa 63% tayo as La Nina. Okay? So, 63% La Nina climate. So, yung mga managers, daw na po sa mga ganitong early warning, at least may hint kayo na baka magkaroon ng La Nina. Anong epekto sa Pilipinas? Sobrang ulan, mga pagbabaha na naman po sa ating bansa. Ang worry ko po dito, yung pag-switch bigla, baka magkaroon na naman tayo ng mga super typhoons, mga bagyo, kagaya nung 2020, nung pandemic, nag-switch tayo from El Nino to La Nina. And after noon, habang papuntang La Nina, nagkaroon tayo ng mga sunod-sunod na super typhoon. Sana hindi po mangyari. I-pray natin na all clear po ang ating bansa. But, hindi natin mabiblame ang nature dahil iyan po talaga ang how it works. From time to time, may average po tayong 7 years na bibisitan ng super typhoon sa Bicol at sa ibang bahagi ng ating bansa naman may average na halos every year may mga tumatama rin talaga mga bagyo. So mag-ingat lang po tayo, maging resilient enough at maging handa. Okay? So kung titingnan natin yung seasonal climate forecast pagdating sa ulan for the next 6 months mula sa International Research Institute ng Columbia School. Yan po, kita po natin sa latest na yon for February, March, April forecast, issued na yun Enero, ay nasa more than 70% ang Visayas at
Northern Mindanao o Northeastern Mindanao na sa more than 70% of below normal rainfall. So halos walang ulan. Talagang may epekto po itong El Nino sa dry spell lang at hindi umabot sa drought levels. While the rest of the Philippines will remain normal. Pagdating po sa March, April, May, mukhang magkakaroon po ng normal climate conditions po pagdating sa precipitation sa ibang bagay po ng ating bansa. Okay? Siguro signal na po yan ng sudden switch back to neutral conditions. So, kita natin Palawan at Luzon mukhang nasa 45% above normal. Pagdating ng April, May, June, mukhang normal na ulit o above average rainfall sa Palawan at Mindanao. Dahil yan sa easterlies, mga ITCZ, LPAs. Pero ang Bicol mukhang 40% below normal. Okay? Actually, April, May, June kasi yan ang hot dry season sa Bicol. Yan ang 3 buwan na medyo mainit talaga tayo. At mag-extend pa hanggang May, June, July sa Kabikulan. At kasama na rin po ang Metro Manila at Central Luzon. So, nasa 45% o below normal po ang mga pag-ulan. The rest of Visayas and Palawan mukhang babalik na po sa 45% above normal since papasok na po tayo sa hanging habagat. Okay? June, ang start ng habagat. Actually, minsan, last week of May, nandiyan na po siya. So, yan po ang latest mula sa International Research Institute ng Columbia Climate School. Okay? So, malalaman po natin by next month ulit. May latest update tayo sa La Nina, sa El Nino, okay? At yung pinapakitang La Nina sa end of the year. At yung mga climate seasonal forecast, magbibigay ulit tayo ng latest niyan. Okay, so dyan muna natin tapos ang update. Mag 20 minutes na tayo. Malapit na maging 20 minutes ang ating podcast. At kita-kita ulit tayo next week. Have a great weekend. Enjoy po tayo na yung weekend. Walang problema sa panahon. Ito si Mike Padre nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa aking channel at sa pagpanood ninyo. Lagi. Okay? And God bless po sa inyong lahat. And bye for now.